Alright. Bali, okay na. Bali, binanik ko na po yung ano, yung carb. Yan. Wala na po siyang tulo. Binalik ko na po yung carb niya. Yan. Okay na po, tinesting na po natin. Okay na. Wala na siyang tulo sa hose. Mayroon lang konting bara dun sa ano, sa ano niya, sa filter, sa ano, sa carb. Dinadaanan ng gas. Ayun, okay na po siya. Yan. Tinanggal ko muna lahat ng ano, mga parts para ano, yan, para yan, tinanggal ko muna yung ano, yung mga gamit natin, yung air filter. Yan, tinanggal po natin. Air filter tinanggal. Sumamit tayo ng pang screw, yung tinanggal natin sa dumi. Yan. Sumamit tayo ng tools. Yan. Yan yung mga ano natin, yung mga ginamit natin sa ano, pagtanggal ng dumi sa ano. Ayun, makapal yung nakuha ko, medyo makapal. Ayan. Ginamit natin. Tinanggal natin. Ayan si Snicey. Welcome kayo sa channel ko, sa JDE TV. Ayan. Mga natin. Babalik na po natin yung ano, yung case niya. Nandun po yung case. Ayun. Yung case niya. Babalik na natin. Case. Ito muna.